News sa IFM News. Samantala, Idol, sa selebrasyon pa rin po ng Broadcasters Month. Kahapon po, yan pong naging po natin po, sentro ng selebrasyon din po, no? Happy Broadcasters Month po sa lahat po ng ating pong mga present and future broadcasters. Isang media summit naman po and journalism camp ang isinagawa po sa isang universidad sa Dagupan. Alamin po natin po ang good news na yan kasi kasama rin po ako dyan eh. Kasama po si Idol Ruru Hugotero. Nagtipon-tipon ang mga mag-aaral ng Universidad de Dagupan upang makibahagi sa Daluyan Media Summit Journalism Camp kahapon. Tampok sa seminar ang mga kilalang personalidad mula sa industriya ng broadcast media na nagbahagi ng kanilang mga kaalaman at karanasan sa mga kabataang nagnanais maging bahagi ng mundo ng pamamahayag. Kabilang sa mga naging tagapagsalita si Idol Mark Espinosa, Station Manager ng 104.7 IFM Dagupan na nagbigay ng mga mahalagang tips sa mga estudyante tungkol sa pagsulat ng balita, etika sa media at ang papel ng mga mamamahayag sa panahon ng social media at disinformation. Ayon naman kay Maria Eden Tamonan, ang advisor ng Alliance of Communication Students, nagsisilbing tulay ang seminar upang matutunan ng mga estudyante ang pinakamahalagang aspeto ng pamamahayag. Kung ano nga ba yung dapat nilang malaman when it comes to media, especially that they are pursuing or if they want to pursue a career in media. Ito yung mga bagay na hindi pa namin na ituturo eh. So we come up with this idea na magkaroon ng seminar tapos kumuha kami ng mga speakers na nasa media talaga, media practitioner. Dagdag naman ni Craig Santi Hortaleza, advisor, mainam ang nasabing aktibidad upang magbigay paalala sa mga estudyante na maging maingat sa pagtukoy ng tama at maling impormasyon. So, one of the goals of this seminar is to at least educate them in terms of in order for them to know kung ano nga ba yung totoo sa hindi totoo. Kasi by that alone, pwede nating mag-guide ang mga bata sa tamang pamamaraan. Para sa mga mag-aaral, malaki umano ang naitutulong ng seminar sa pagpapalawak ng kanilang kaalaman sa larangan ng media at maging handa sa pagiging isang journalist balang araw. Stand up for what is truth and to become advocates of true journalism, advocates of truth and transparency and integrity as individuals bilang isang mamamayan sa industriya. Alam ko na kung paano gumawa ng news, alam ko na kung paano masundan yung mga ethical responsibility as a journalist, lalong-lalo na sa pag-produce ng mga news stories when it comes to public interest. Samantala, inaasahan na ang seminar ay magsisilbing gabay sa mga estudyante upang matutunan ang kahalagahan ng kalidad, kredibilidad at tamang paghatid ng impormasyon sa modernong pamamahayag. Mula dito sa IFM Dagupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.